Ba to? Hindi mo akalain na nakapalaki ako ng ganito. Pero may mas malaki pa dyan, di ba? Yan na yung pinakamalaki. Malaki din yun. Hindi, Pero ito na na. nahawakan mo. Meron, di ba? Wala. Ito na yung pinakamalaki din. Mabait siya. Opo. Gusto na nangangagat. Ang laki. Tik. Gagi. Sige. Ito yung pinakamaliit eh. Ito talaga yung pinakamaliit. Ang liit ng potek. Papa na isang 5 piso ka eh. Grabe tong derbises na to. Okay.